Click the subscribe button and the notification bell for more videos to come. Thank you! Okay, bago na mo sa tong fast talk mga ka-barangay, mga kapuso, Papa Vince and Chuy ng Davao. Yeah. What is love for you? Love for me ka ng ang tao kay gusto ka na siya permanente. Dili na ka makauna nagchika ng bisang pagdaghan og mga babae na magkuan sa imuha, wala ka mga temptation, dili ka magpatintal, dapat kay nakabalo ka na kay uyab. So that's love. So Gwen ganda, so naman? Contentment. Content. Aka na makontento na kasi mong partner ka nang bisan pag unsang temptation kay di na mo patintal. I think that's love niya, di ba? Wala. Sa naman Gwen? For me lang ha, for me kay pag once magud makakuan pa ka sa uban, makagusto pa ka sa uban, ma-attract pa ka sa uban, napakay ginapangita nas kanang something nga wala si mong partner, ginapangita pa nimo na siya sa uban, dili pa na siya love. Dili pa na siya love. So, pero pag feeling nimo siya na ang perfect tao para sa imuha na kanang tanan nimo gusto na sa iyaha, although dili good tanan pero kanang basta kanang kontento na ka sa iyaha, that's love. That's love. Okay. Sige, fast talk na ta. Yeah, fast talk. Sige. Hard soft. Soft. Coffee, milk. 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 Facebook, Instagram. Facebook. Radio, TV. TV. Facebook, YouTube. YouTube. Bansalan, Davao City. Bansalan. Oh, Bansalan. Babae, lalaki. Lalaki. Sana. Nasa mo. Babae. Okay. Lalaki. Cellphone, laptop. Cellphone. Kinilas. Lights on, lights off. Lights on. Okay. Papa Vince, mga kapuso. Bago ka na ulo ni Uro, no? Salamat, Papa Vince, sa Barangay 103.5. Salamat, Chuy! Salamat! Guys, mga chuchuyan na ito, Drab. Pagtanong, maroon di ko na bago ng mga ulo ninyo. Kara.